So, ayan guys. Ito, wala pa siyang powder. Ngayon, lalagyan natin siya ng powder. Pistachio powder. Ayan. Ito ang pistachio baklawa at ito ang cashew baklawa. So, start na tayo guys. Lagyan na natin ng pistachio powder on the top ang baklawa. Nakakadagdag pampasarap ito Sabi sa siguro walang ginawa baklawa. ito. So, gusto ito ng mga Arabic people. So, enjoy watching guys. Ito ang aking trabaho sa Bahrain. Ito sa Tariq Pastries. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like and share, comments, and click the button para ma-notified kayo sa aking mga bagong videos. So, yan. Almost done na, guys. So, bago namin i-display ito, lalagyan talaga namin ng powder. At pagkatapos, i-display na sa selling area. Ayan, tapos na ang paglalagay ng pistachio powder. Pwede na siyang i-display at ibenta. So, ipapakita ko naman guys yung box ng half kilo. Pag full, more than half kilo. So, kaya yan, hindi siya full kasi eksaktong half kilo lang siya. Ngayon naman, babalutin natin siya. I-wrap natin siya bago ibibigay sa customer. So, mukha siyang gift. Kaya naman, masaya ang customer dahil para siyang gift. Mostly kasi sa customer namin, madalas, pinamimigay nila ito sa handaan. At ito ang hindi mawawala ito sa kanilang mga handaan, ang sweets, ang baklawa. So, ito ang 1 kilo. Ito yung 1 kg box.
mixed baklawa. So, ito naman guys ang aming mga branches. Meron kami sa Hamad Town, Rifa, Muharraq, Gudaybiyah, Hid, Budeya, Jid Ali, and Tubli, and Darkulib.